yun ah lasang <laughs> yung best ko para sa sa taas yan alis ulit kami uh, pag ano tayo mga pag chika chika tayo about dun sa yung mga piagdaanan para makarating dito tsaka paano nagsimula ang lahat alam ko na i-vlog na namin before pero syempre yung mga bago nating mga subscribers sa kami nagtatanong kasi gusto nga naman ako ng insight kung Canada, Australia, or New Zealand sila. So, Ang daan Sarap na nga. Sarap nga eh. Kaya lagi ako yung nakatagilid. Pero eh. yung ganyan na okay lang. Sarap. Natutulog <laughs> ka na nga. Oop! Pangundo mo pa rin yun eh, no? Nung mga bata tayo, pag nag-swimming ka na maghapon eh, no? Pagkating ng gabi, parang umuul-ano, maalun alon, -alon. Ay, yung isang nakasale na ano, na bangka. Ayan. Yung Ay, green, di ba dalawa to? Oo. Mas maliit yun, ano? Medyo. Doon tayo pupunta naman. Doon Ayun, Ayun na, padaong na kami sa may batuhan. Lalagay na ako yung plug ng Philippines dito. <laughs> <laughs> new discovery. Eh, gara dito, parang dumi ang tubig. Hindi ganun talaga pag malapit sa pampan. Hindi ko ngayon, so may falls. Sabagay, falls nga naman. Mm -hmm. Laks na Dito tama yun. Oh my gosh. Mm -hmm. Dear, ano ba? Ma, ang ano tig, eh. may gawa <laughs> pa eh. So ayan, naka-landing na kami. Landing. Sa Spratly Islands. Ayun. <laughs> <laughs> hey. Dito kami sa Sulok. Eh, Ayun, doon dito... kami galing sa kabila. Uh -huh. Ay eh, maraming sasakyan doon. Dito walang masyado eh. Tao. Oh. Ayun. Tsaka malilim dito eh. Mainit na doon eh. Oh. Uh. Oh, ano? Ay, <laughs> pa ah, yung paa ko Medyo... Okay ka lang. Inupuan namin yung light vest kasi yung bato-bato eh. Oh. pero ano rito? Presko. Tama. Oh, so, simulan natin yung kwento. Anong kwento? Ano bang kwento yun? yung tinatanong anong yung naging ano rito. Yung journey. Naging journey papunta dito. Papunta dyan? Home. Actually, ano yun eh. Wala naman akong plano pa. Kasi nasa Korea siya no. Nung... Ako talaga may gusto ko pa kahit noon na mag-abroad. Pero siya, ayaw niya. Pero siya napunta ng Korea. <laughs> Three years. Tapos na Korea siya, parang sabi ko nga, mag-aaral ako ng culinary pagkakataon na pagkakataon ano, pero yung kulinary na yun hindi siya dahil gusto ko magtrabaho parang kasi ah, syempre eh, mapagluto niya ako parang ganun uh, kasi syempre eh, bata ako mali ko ba magluto tsaka magtalo ano, ano, yung... pa lang nun, di ba mura pa mura pa na ano? tapos kumbaga para ako para, para, mahilig kumain syempre gusto may pagluto yung pamilya mo ano kulinary tapos yun nga hanggang sa o oh, JT usapan pa namin. Hindi, sige, ano lang. Uh, OJ, after ng OJT pagkatapos, okay na. Eh, no, pera na ako ng ano. Trabaho do sa pinag-OJT ko. no nag-OJT ako, sabi, sige na, after pa na noon, tinahinari nila ako. Sabi sa ko, ba? Di ba sa ano? Sa Max. Hmm. Max Restaurant. Kasi nga, ayoko na malayo kasi baby pa si si Jermaine noon. lapit lang noon eh, di ba? Eh, sa gigintu lang yun. So, ang lapit. Kung mag-hotel ka, Maynila pa. Yun, mm hmm. hanggang sa yung 3 months na nagtrabaho. Dear, pwede naman pala eh. Malapit lang. Hindi naman pala ganun kaano. Kasi malapit lang sa bahay. Kasi naging 6 months. Binili kayang motor. Hanggang sa doon sa ano na yun. Nagmamotor lang talaga ako noon. ko siya ng ano. Dati, hopper lang yung dalawin. Hopper. <laughs> Hinahatid ko muna si Jonah sa, sa school. Naka Tapos, uh, Yamaha Jag lang siya ng Jag na. 90. Tapos binilhan niya ako ng ano, yung Mio. Mio. Yun. yun na yung naging service ko. Papasok sa trabaho ang na operan ako within two years naging ano ako oh, wala pa isang taon kalahati lang naging ano ako kitchen OIC. Oh, oh, so ayun, doon na nagsimula yung ah, okay naman pala parang masarap magtrabaho sa kusina tapos sabi nga sabi ko nga mag apply abroad kasi ang dami nga nag apply sabi niya sa akin sige kung mag apply ka basta yung kasi yung apply niya, pinlan. Sabi ko, pinlan eh, iba yung salita din dun. Tsaka tagal. Kumbaga, sugal kasi mag-aaral ka ng one month or two months. Yung language nila. <laughs> language nila. Tapos, syempre, may trabaho ka. Pag iniwan ko yon mahirap, parang sugal. Sabi niya, hey, basta sige, pag nag-apply ka, make sure na doon ka tayo sa ano. Malapit Saban na kasi umuwi uh, umuwiinan, di ba? One year ka na lang, di ba? Oh, uh, one year na lang. Basta sa bansa na magkakasama tayo. Ayun lang ba naman yung mga yun mostly, di ba? Na mabilis ka makaalis ng time na yun. Hindi naman mabilis. Dadaan ka rin sa, ano, sa butas ng karayo. Sa, kasi nasa Korea pala siya. So, hindi naman pa rin maging, ano, di ba? Maging PR citizen. Pwede like. naman, kaya lang matagal talaga. As in, matagal. Kaya iba, nag-aasawa pa ng Koreano, di ba? Tapos ilang taon, 3 years kada contract mm. mo. Sabi namin, sige, targetin mo. Basta ganon, yung New Zealand, Australia, Canada. Pero ako nun, may ano na rin ako nun na babalik, di ba? Kung sakaling hindi. Uh. After after one year ba? Na pa after one na, year. Uh, may rin na pababalikin na ako. Eh yun, kaso sabi nga namin, lumalaki yung mga bata. hirap na nung ano eh, kung nasa Pinas tapos parehong isa lang nagtatrabaho. Baga wala ka rin na, nakakaipon ka. After nun, ubos. Hmm sabi namin, dapat sa bansa nga na magkakasama tayo. Nag-try ako. Kaso, first, first try ko pa Canada. I tinawagan ako yung two weeks. Parang ano nga lang yun. Subo ko lang eh interview. Ano siya? Agency. agency. Marami kasi dati, da, ba? Diba? Puro agency dati. Pero ang daming nang samantalang agency nung kasi ang laki nung placement. Ang laki. Magkano yung placement mo nun? 200,000. 200,000. Pero yun yung 200,000. Laking pera na nun. So paglabas na, pag first apply mo pa lang, pag nahire ka na nila, bayad ka 50,000 while waiting sa visa. Yun eh, taong ano yun? 2010? 9? 9. 9. Oh. Tapos... Nakahirap ko. Although ilang interview yun. Pabalik-balik ako punta ng UN. Punta sa... Kasi sa UN na ano yun eh. Avenue yung ano ko eh. Agency. Mm. Yung hirap mo na pabalik-balik. Kinaabot kami ng gabi. Para sa interview. Kasi iba'y oras dito. Iba'y oras sa... Ano? Sa Pinas. Naantay namin yung mismo employer ang mag-interview. Hanggang sa unexpected. Umu umuwi ka nga ba, diba, Natapos uh, yung kontrata niya. 2,000 na yun. Umuwi ako nun eh. So parang doon kami na pakakarating ko lang aalis ka so medyo ano kami nun 50-50 although lumabas na yung visa ko noon July anniversary namin tapos sabi namin na ba wala pa kasi daw yung papalitan ko nag stay pa nag extend sabi niya tutuloy ka pa ba o ako na lang sabi ko ganun din kasi eh kasi manan na rin yung ano ko eh Dumating na rin yung kontrata ko, pinababalik na kami eh. Oo. Sabi ko either way, sabi ko, kung sino mauna sa atin, yun ang aalis. Sabi ko, pero kaya kasi ang ano natin is target, yung makuha yung pamilya. Oo. Kaso naman nun, ang hirap kasi dumating na yung visa ko, nung sinabihin akong aalis, September 2016. Ay, hindi. 20. <laughs> September 2010. Two days na lang, aalis na ako. Doon nila sinabi. Bilis yun ang pinakamahirap talaga kasi parang dear, Bigla. sabi ko tumawag na agency may ticket na raw ako eh kailangan ko mag-pay-dose the next day sabi ko wala pa ako maleta walang kaya na ano silang ang namili tapos oh, nag kami ng ano ng gabi hanggang madaling araw hindi natutulog yung mga bata umiiyak iyak nga kami nahiyakan sabi ko ano ba yan ayan oh, yan, naiyak. <laughs> drama naiyak na rin siya eh syempre mga bata maliliit yan eh parang ang hirap ay iwanan basta-basta kasi ma matagal din siyang matagal din akong nawala 3 years kasama niya yung mga bata mm -hmm. di syempre yung loob nila mas malapit sa nanay tapos bigla na lang eto na alis na Una, at saka na, laging dikit yung mga yon talagang uh, may mayat nakabuntot sa akin namimili kami ng ano eh akala nung mga bata eh SM lang basta eh yung pala mm -hmm. namimili na kami ng mga gamit mo mga underwear kasi wala talaga walang preparasyon eh binili ko siya laptop laptop ah laptop na natin. Okay. kailangan kasi laptop. laptop lahat as in in one day lahat binili namin tapos after ng P2s ayun bukod ayan pa ron na. bukod pa ron nagkaroon pa ano problema do sa lending kasi yung ah. yung agency may, meron din sila ano ng lending meron din silang part ng lending so wala kaming tiwala do sa <laughs> kasi ang nangyari lending tapos yung kukuha ng pera hindi naman sinabi na kapatid pala nung may-ari may ng are. agency. Basta, so, syempre kami. Matandang babae. Susugal ba namin 'to ibigay doon? Hindi, hindi 200, namin kilala kung sino 000, 'yan. Eh. Nagagalit gabi na 'yung gabi matanda gabi. sa amin. Gabi na, tapos so, 11, kinuha namin na sa gabi. bangko. Meron silang bangko sa lending na open hanggang ganon. Kinuha namin, gusto niya ibigay namin without anong proof mo anong na proof ikaw po? yun. Siyempre, anong kasulatan natin? Bakit bibigay ko basta-basta? Eh kami, pinaghirapan namin yung pera na yun tapos kung bagay yung unang dinown ko kasi galing sa ano niya eh hmm. sa ano to sa pinagipunan namin nasa Korea tapos yung ibang kulang sa daddy oo ah, E eh kaso kailangan pa rin diba E eh, kailangan pa rin ng kabuuan So nagpaano kami sa lending. Ah, sabi namin din namin bibigay ito. Tamawag yung ano, Tumawag ako doon sa... Sabi niya, isoli nyo na lang kung hindi nyo bibigay sa akin. Isoli nyo na lang sa banko, di ba? Parang uh, ganun. Sabi, hindi nyo pwede. sabi ko, hindi ko naman naman pwede ibigay sa inyo. So, gabi na noon, 11 plus na, 11.30. Sa sobrang ano, tinawagan ko yung sa agency. Kinontak, tapos kinontak din pala nung matanda. Sabi ko, ma'am, hindi ko ibigay itong pera. Sabi ko, sino ba yung kako? Sino ba yung kukuha ng pera? Ay, sabi niya, hindi ko na lang sinabi pero actually kapatid ko kasi yan. So yung may connection sa lending is yung kapatid pala niya. Yan sabi lang. ko, ma'am, kasi hindi niya naman nilinaw. Kung nilinaw niya, iaabot abot namin. Pero syempre, ayaw ko naman na walang kasiguraduan. Galit-galit na yung matanda. matanda. sa amin eh. Syempre, hindi kami ano, no, papayag na... Ay, siya lang mag-isa, hindi niya naman pwedeng agawin pero no, yung basta-basta. Uh -oh. Kumbaga, isusugal namin yung, kumbaga, uh -oh. yung future tapos ganun. Pero ganun pa man, naging maayos naman. Oo, no, tapos nakaalis nga ako maayos in two days. Na, mm. Bigat, Yun ang struggle mabigat. kasi pagdating namin sa, pagdating ko sa San, Vancouver. Sa Hindi, Vancouver, di ba? Ang ganda Vancouver, eh. ganda. Parang, ano ka, yung malungkot ka pero yung bigla ka na sa'yo, ang ganda. Vancouver, tapos may connecting flight, dating Edmonton. <laughs> Parang iba yung vibe dito. Okay pa rin naman. Oh, maganda-ganda. Aba, sabay eh. tumawag sa akin, ano, o oh, after niyan, yung agency pupunta kayo ng ano, uh, bus station. Grey, nag Greyhound kayo Gray mula house. Edmonton? Kala aeroplano. Edmonton. Aeroplano hindi, ko aeroplano. mula Vancouver, Edmonton. Uh. Plane. From Edmonton to Fairview, 10 hours yun. Nakabas kami. Ah. Kasi ang lamig, ang suot ko lang is yung medyo makapal na ano, kasi sa abe, fall. Hindi ko na-expected na, na ganong kalamig kahit fall. Dahil yung katawan mo nga hindi sanay. May nagbigay sa akin ano nun, na kapua pinoy natin yung parang tote pero may cover dito kasi juday binigyan ng ano ng sweatshirt nice pala white naman nun. sabi namin sa diba, yan. sub mismo sa Greyhound, pabababa mm. na sila ng isa sa mga small town tapos bumibiyahe kami sabi ko ano to but sabi ko ganitong lugar walang kahit na ano dinadaan namin puro, puro mga palayan mga farm up. palayan yung mga bale yung hay sabi ko, oh my gosh. Hanggang 10 hours nakarating kami sa Fairview. Small town. Kasi nalubong kami ro nung ano, nung kasama namin sa work na ma na magiging chef namin. Pag sundo, 1 hour pa mula doon. Sabi ko, ang layo naman. Alam mo yung malungkot ka kasi sabi mo, ang layo. Sabi ko, ito ba yun? Sabi ko hindi ako prepare na ganito kaliit pala yung town na pupuntahan ni. Eh. Walang tapos yung tinitira niya pa parang haunted house, eh, no? Oo, luma, lumang ano? Lumang bar, kaka hotel na ginawang hindi, dorm nila. before yun, may bahay pa, yung bahay na tinira natin. Ah, oo, yung isang bahay pala. Doon muna kami, pero talaga ang lalayo ng bahay. Sobrang ano, nakakalungkot na malayo ka sa pamilya mo. Pero kailangan mong tiisin. Tapos every time magcha every night kami nagchat chat walang ano yun, walang palya yun. Yung umiiyak yung mga bata, lalo si Jermaine, mami, kare-kare, kare-kare. <laughs> Halos one year yun, iiyak ni Jermaine yung kare-kare. Pero alam mo naman, syempre na reason niya lang yun. Eh, five lang siya nun, di ba? Oo. Oh. Reason niya lang yun na kare-kare, pero alam mo yun, syempre, makananay nga kasi si Jermaine nun. So, yung puso mo na ganun yung lugar mo Parang na. Parang dinudurog eh, no? Parang ako nung nasa Korea, <laughs> sinasabi lang namin, oh, malapit na mabuhay o plano. Daddy, si Jermaine, ano, iyak eh. Oh, tornilyo na lang ko lang, tornilyo. Malapit na. Ay, nung limanta. taon na yun eh, no? <laughs> Ay, nung siya, hindi mo na maloloko na tornilyo na lang. Nung kay daddy niya, naloloko pa namin kasi ilang taon pa lang siya, no? Oh, gusto niya, kumain muna kayo sa Jollibee. <laughs> Papakain niya lang. <laughs> Ganon din siya nung uh, pag nalulungkot yung mga bata. O tara, mag-SM tayo. Parang ganon. Iyon na lang reason bakit hindi na siya nag-abroad. Kung totoo send, pwede siya bumalik ng Korea pagkaalis ko after ilang months. May contract na siya eh. Namatay kasi yung yaya namin. Hindi lang yun. Hindi pa yun. Pa ang usapan kasi natin is, ano, isa dapat ang maiwan. Na. Kasi siya, pwede ko na siyang kunin kasi skilled na ako noon dahil cook ako eh nung pagdating na dito eh. Ay, hindi okay. pa pala. Ano ko... Nagkamali yung ano, isa pala lang sa nag-struggle ko, yung mali yung binigay na lamia. So dumating na work mm. permit is assistant cook. Kaya Hindi nung cook. next year, binago nila. Kaya back to zero ulit. Kaya back to zero kasi nga mag ako ng Canadian experience that time. Kaya inabot din kami ng five years talaga bago kasi nakuha. Ang daming... Ang daming mga ano-ano eh. Naging problema. Tapos nung ano, nung naayos na yung papel niya, nagkaroon naman ng undoy sa Pilipinas Depending, yung sa amin. Oo, dahil may mga parang refugee na nag-apply uh, ano. Uunahin yung mga pamilya nung ano, mga nandito, nandito na sa na Canada. Nandito na sa Canada. Na kailangan makuha ang pamilya. So inuna yung process pending. Kaya kahit hindi tiga samar asan ba yung matake yung undoy? So may summer yung Bas banda. somewhere yung, saan yun eh, Sa Visayas. Sa eh. Kahit hindi tiga ron, kahit mga tiga norte, nakapag ano. Basta pamilya nung oh, ano. Medyo nagkaroon din ng loophole dun talaga eh. So ang dami-dami namin naging pagsubok. Yung nauna na nga, bukod sa small town ako napunta, wala lahat. Yung lungkot mo, na malayo ka sa pamilya. Tapos nakikita mo lumalaki yung mga bata. Pero hanggang video call. Yeah. Sa kagustuhan kong makita sila noon Kahit hindi pa ako pinapayaga Umuwi ng employer ko Wala pa akong 2 years 1 taon lang may kita no hmm. Sabi ko uuwi ako Kahit mali yung ticket Uwi siya uh, Pinayagan naman ako Sabi ko kung hindi lang din Hindi na 3 weeks ako. lang yun ano 3 weeks. weeks lang oh. So yun ang masakit Yung bakasyon ko na yun Tapos, Kasi Alis Ah alis Dahil alam ko na yung dadatnang ko So wala ka ng excitement Na may pupuntahan ka Patay na si Atleti no, noon ano Hindi pa yun nga yung buhay, buhay pa si Ate Leti. Hmm, dahil nga, nalungkot malapit siya, malapit no? ko na kayo makuha, nung sinabi ko na, kukunin ko ko na kayo sa susunod. Parang nalungkot si Ate ah. Medyo may edad na rin kasi si Ate Yan, dami struggle. Yung malayo ka sa pamilya mo na, sanay kami na magkakasama eh. Kahit nung nag-Korea siya, iba eh, yung... Oh, yung mga celebration ng Pasko, ganyan, hmm. celebration ng New Year, yun yung mga nakakalungkot eh. Yung mga alam mo dati magkakasama kayo kahit simple lang yung kaprasong hamon, kaprasong may hotdog, keso, may, Keso, bol, de bola. Yun yung, ano, yun yung mga sacrifice na alam mong hindi mo na basta-basta may babalik din dahil nga magkakalayo kayo. Pero ganun pa man, eto, sabi ko nga, eto na, nakarating na tayo. Kaya na kay Gaga pero kokento na. Ano ang kami habang nakaiga. mo ba sabi niya nasa Pinas tayo na makakarating tayo dito. Ako kasi hindi ko din talaga pinangarap na mag-abroad eh, dahil Pero ako, ako since, okay na, since okay na, okay bata, ako gusto ako. ko talaga mag-abroad. Siyang gusto mag-abroad. Yung buhay na ano. Pero siyempre, yung sa pinagdaanan naming struggle na Korea siya, nalayo kami. Parang so, na ano yung mga na, kalooban natin eh, na no? naging matibay din. Uh, Tsaka kumbaga yung hangad mo na magkaroon ng ano, yung magandang buhay yung mga bata. Kaya nga nagkasundo kami noon, kahit pwede ko na siyang kunin noon, na mauna dito. Hindi namin ginawa. Uh, Kasi ang usapan namin, kailangan may maiwan sa mga... Di ma... Actually, may mga problema rin akong pinagdaanan dyan sa mga bata. Eh. Kagaya ni ni Jermaine, parang medyo rebellion dati. Eh, nung bata uh, pa. May, may kakulitan naman talaga yan. Uh, hindi mga... gumagawa ng assignment. Kahit sabihin ng mga teacher, pinapagalitan na. Tapos si Jonas naman, na babarkada, man, man ni Garillo. Pero so, isang bes lang yun. Kasi, uh, eh, di, uh ko agad eh. Papa si Garillo yung kasi isang ka isang uubusin niya eh. Nagkaroon eh, ng mga ano, ganun, mga pagsubok. Pero, thankful kami kasi naging matatag kami para sa mga bata. Uh, eto na, dito na nga kami. Sabi nga namin, yun yung ano, yung, yung doon lang panalo na, kumbaga success na. Uh, hindi, hindi mo na rin hinahangad na maging super yaman. O oh, super na kilalang-kilala. Kilala. Kasi yung ngayon pa lang, masaya ka na eh. Parang... Thankful na eh. Oo. Oh, at least na i share namin sa inyo yung mga pinagdaanan namin na sana maging... Maging ano rin? Maging... Maging... Ano rin nila? Aral. Aral. Mala ma makakuha rin sila ng point na yung sa sacrifice nyo, meron talagang ano, uh, may darating at darating na reward sa dulo. Yeah. Tsaka iba ba tayo ng magiging journey talaga sa buhay? Yeah. Kasi kami, nagsimula lang kami simple, hanggang sa alam namin lumalaki mga bata, hindi kaya i-sustain ng isa lang ang nagtatrabaho. Tataba. So nagtry ako, nag-aaral ng kulinary, nakakala ko gagamitin lang para sa pamilya, nagamit ko sa trabaho, hanggang sa yun, isa yun sa naging reason din para makaan rito makarating. Malaking malaking bagay yan at saka malaking malaking ano yan, yung teacher para sa uh, amin yung experience sa na pinagdaanan namin sa buhay. Saka hindi biro yung tinirahan ko noon kasi talagang small town na ni walang traffic light. hundred something lang ang population. Magkakahiwalay ang ano, magkakahiwalay ang bahay. Ang meron lang doon maliit na bangko, gasolinahan, convenience store. Na yung convenience store as in itlog, tinapay, gatas mga dilata sa... lang gatas ang laman. Tapos yung hotel na pinagtatrabawa namin. Busy yung hotel na yon kasi naging... Yun lang yung establishment. Yun lang ang establishment at saka kabisihan nun sa oil rig. So lahat ng mga nakastay doon, mga tatrabaho sa oil rig. Buti nga pinupunta na Cisco yun, ano? Oo, oh, yun laki naman ng ordering. Sa bagay, laki lang lang lang. ng ordering lagi yun nun. So ang struggle is ang layo mo sa lahat. Magdadrive ka ng two and a half hours para lang makapag-grocery. Pero alam mo yun, ay hindi, wala na. Kung yung struggle na nandito na tayo, wala na yan. Parang, parang baliwala na yan. Ang pinaka-naging struggle namin, magkakahiwalay kami ng yun, matagal. Wala na yung magkakasama kami. Kahit ano siguro, to mo eh. Pag magkakasama kayo ng pamilya nyo eh, kakayanin nyo eh, Basta tulong-tulong. Kasi kami nung, nung mga bata kami, sa totoo lang, hindi rin namin, hindi, hindi rin namin napansin na nag-struggle ganyan na uh, ano kasi medyo magaanggang din yung buhay kaya alam yung mga kapatid ko parang hindi sila nasanay ng ano ng sa hirap din ay syempre lahat ano, lahat eh. nabibigay sa kanila nila mami ni daddy yun. lahat naman eh di ba oo oh. eh iba-iba talaga ng ano eh? oh, iba-iba rin talaga tayo ng istorya ng buhay kaya yun istorya ng struggle namin Struggle is yun nga yun. matagal. Tapos ang tagal ng paper. Sa tagal ng lumabas, nauna na yung lumabas yung mga na, kasabay ko nag-apply. Sa akin wala. Oo no, nga. Siya yung huling-huling. Anong nangyayari? Bakit? Bakit ganun? Bakit ang tagal? Sinabi ko nga sa kanya, ano mo na yan? Kung baga, kung di pa rin lalabas, last mo na year na yan. May usapan na kami. oh, uh, uwi na siya. Kung within that year, 2015 yun, uh. ng... Sep hindi. May, may tayo nag-uusap eh, di ba? Sa na, lang yung taon namin, na yun. Tapusin na pag December wala pa, uwi na lang ako. Sabi niya, start mo na lang yung plano mo na mag-catering. Kasi before ako mag-Canada, gusto ko sana, so sana mag-catering. Eh nakikita ko yung mga, mga nag-cater sa amin, kumikita rin talaga. Eh sabi ko, hmm. sige, uwi na lang tayo. Pagka uwi na lang ako, mag-catering na nga lang tayo pagbalik. Eh awa naman ng Diyos at ano eh, naibigay sa amin August lumabas yung papel ko right after makuha ko yung passport approval buka agad ako ng ticket sabi ko sa boss ko uwi ako kunin ko na yung pamilya ko yun nakapagbakasyon pa sa Pinas ayos na ayos nga pero kung na, naka, naka uwi din siya kung hindi rin kami nag stay dito siguro maganda ganda na rin yung business na yun ano kasi oh. eh, pa-boom na rin ang catering nung time na yun eh. Oo, oh, ang dami kam. Tapos unang-una -una galing ako sa Maxes. Oo, oh, marami so, marami ng koneksyon, marami ng contact. Na pwedeng ano Pero siguro andito ang guhit ng aming palad na makapag ano, ng pamilya. Ikaw na rin na nag-order nun, di ba? Sa kitchen yun. Oo. Oh. So yung mga contact na yun, ang laking makaka... Yung mga supplier. Ang laking katipira nun kung makukuha namin yun, di ba? Hmm. Pero dito ka kami pinalad. Pero yung pagpunta rito, kaya namin mag-adjust. Ang naging strug, pinaka struggle, pinaka-struggle is yung ang layo mo sa pamilya. Oh. Ah, Biro mo limang taon ka doon ako, tatlong taon. Sa limang taon na once lang ako nakauwi. Yung pangalawang uwi ko na is yung sinundo ko na sila. Ako oh, tatlong taon straight. <laughs> Pinapadala ko na lang yung ano eh, kung ano yung... Laki rin ng padala ko nun, ano? na ano? Magkano ah. na padala ko ng bawat buwan? 80? Oh, ah, laki din. 90? Ganyan. Hindi, And then, uh, mga huling taong mo na, ano na eh. Ay, nagkaroon ng ano eh, recession. recession, sa US eh. Kaya sabi nga namin, wala tayo dahil ng panahon. Basta buong pamilya. Na maraming nag-struggle dahil nga layo namin. Minsan, siyempre, hindi maiwasan na o oh, hindi ka nakapag-online right away, hindi ka nakaganon. Oo, oh, yung mga ganon. Yung mga, mga simple ay. pagtatalo. Ah. pero normal yun sa pamilya. Magasawa. Ah. Pero thankful kami ito yung mga bata kahit na ganyan na makakulit ng mga panahon na yun. Okay na sila. Ayun. Mm. So, Yan lang naman na i-share. Yun ang naging struggle. Hindi naman, kasi kung ikukwento namin lahat isa-isa, medyo mahaba-haba at chikahan. Oh, mahaba -haba na rin eh. Pero mm. ganun pa man, happy kami na i-share sa inyo yun. Huh. Kaya nga sabi ko, sana maging ano rin nila. Baga makakuha sila ng konting uh, point or Oh, so, swerte na nga yung mga nakarating dito as immigrant kagad uh. yung, Nabuo sila buo silang oh. pamilyang dumating ang pinaka struggle lang talaga is yung malalayo ka sa pamilya mo nang matagal. Uh, Pero sa mga binatat dalaga na nagpaplano. Wala yan, barang, Go ahead kasi go. yung hira yung pag aadya sa ano, sa culture. Hindi kaya -kaya mahirap kaya nila eh. Yan. Kaya eh. Tsaka sa language naman, English, yung mga Pilipino uh, naman magaling talaga sa ano yun, pagdating sa language hmm. ng English. Eh kaya nga sa Finland, di ko rin talaga yun ano yun eh. Although gustong gusto ko rin na pero sabi ko ang hirap. Ano ba ang sigal? tawag sa language nila? I don't know, hindi ko na kayo naaral eh. Finish, di ba? Finish ka na din. <laughs> sa Helsinki dapat ako dun maano kasi nga meron na silang mga nakaredy na ano. Ang uh, hirap din yun eh. Pero sabi ko, no, sabi ko at least dito, yan. Kasama ko sila. Na hindi nahirapan mag-adya yung mga bata. Hmm. Hmm. Thankful. Araw-araw. Yeah. -araw. So, Ayun na naman guys kami mag pa uli pa sa kabila. Pabalik kami. Ayan na. Ganda na ng araw talaga. Hindi na malamig eh. Hindi na nga eh. Yeah. Yung gandong oras talaga yung kainitan eh no? Yun yung aming explorer. explorer. the explorer. Ayan. Yeah. So huling gamit na ba natin yan? Eh, Nang kaya. Na natin. <laughs> so paano guys? Maraming maraming salamat ulit. Sana kahit papano na bigyan namin kayo ng konting insight sa aming journey papunta uh, rin sa Canada. And guys, thank you for always watching. See you in the next vlog. Bye!